Hello guys, welcome back to our channel, Paw-nny Videos, Ate Papa. And today, ayun, nakikita nyo naman, meron kaming tatlong klase ng pizza. From, ano ba ito? Jacqueline's. Jacqueline Pizza. Ano itong flavor nito? Ang tawag, all meat. Corn meat. All meat. Ano ba, bungol? Ay. Ito. Ultimate pizza. Ultimate cheese pizza. Ultimate cheese pizza. Sorry. Yan. Yan, Chicano. Masarap ano? Yan. Chicano. Parang kaya, Mexican amoy... talaga ano yan. Amoy Arab. Mexican, Arab. Amoy Arab. OMG. Yeah. Ay, sorry pa. Walang ano yun na. Etos lang. Kayo, makakomment kayo ng amoy ano. Abo, kumakain nga tayo ng pang-Indiano. Oh, huwag na akong mag-sarap. Sarap kaya. Kung ano yung ano, yun ang masarap. Tandaan niya. Tama na yun. Tama na. And then, habang kumakain, we can share some secrets on our success ba? Oo. Sa aming daw success. Kung paano po kami nag-start, maikikwento lang namin kung paano para sana makapagbigay kami ng konting inspiration sa mga tao. Nangangarap na pagdating ng panahon yung mag-change yung kanilang life situation o yun. Alrighty, so ayan, kain na tayo. Kakain po kami pero nagkikwentuhan din po kami. Yun po yung mag, ano na kayo, anong gusto mo anak? Pwede kumain ka. Chicano po. Kaya mo na yan. Chicano po. Malaki ka na yan. Meron po kaming, ito po ang masarap. Hatsos. Yan. Pero meron din dito. Meron din yan. Jufra. Sriracha. Ano, sriracha. Sriracha. Hot chili sauce. Yes. Yan. Kain po tayo. Yan. Ayun. Matatakaw itong mga katabi ko, guys. Yes. Ngayon. Ako itong cheese. Yan. Masarap po yan. Subo muna ako bago ako magkwento. Ano? Okay na ba yan? Okay na. Hindi, mamaya ka na kumain. Okay lang. Kailangan ko ba mag, ano? Ayan. Ayun. Naikwento ko lang po sa inyo habang kami kumakain kung paano po kami nag-start. Subo muna ako. Matumalsik lahat, ha? Hindi. Ayan. Nakwento ko po sa inyo kasi. Nag-start ng ano? Hindi, nung bago po kami magkasawa, kami po ay nakatira lang sa isang maliit na parang barong-barong. Approximately mga 10 square meters lang po yun. Lang ba yun? Lang. Kasi, pagpasok po ng bahay, makikita mo agad, sala. Dalawang step mo makita mo yung kusina, tapos dalawang step mo makita mo kainan, tapos dalawang step mo itulugan. So, ganun lang po kaliit. Yun. Doon po kami nag-start. Parang squatter area po at squatter na ngayon, actually. No offense po, doon po talaga kami nang galing. Wala namang kaming kinakahiya doon. Doon po talaga kami nag-start. Tama. Sa isang susunod na vlog na ipapakita namin yung mga pictures kung saan kami, yung mga bahay namin. Na proud naman kami kasi nag-start kami doon. Yun ang naging dahilan, pagiging mahirap namin, sobrang hirap namin kung bakit kami nagsikap at paano kami nakarating. Sa kanya po sabi nga nila, mayaman daw kami. Hindi naman mayaman, malaki bahay, kaya no. Kasi po, nung kami bago mag-asawa ng ito, siyempre, may ismo. Ito. Makatulong ka na ito. Yung bago pang anak po siya, doon sa anak namin, isa lang anak namin. Ako po isang ano laang, clerk. Xerox operator. Ano yun po yung Xerox operator? Clerk na. Sa mga clerical job muna. Hindi. Yun na yun, di ba? Hindi, hindi. Ano yun? Kasi agency yun eh. So, ano, kinahire po ako ng Xerox operator, o Xerox company, para ako po yung dadalhin sa isang kumpanya. Ako po yung taga-Xerox, for example, dadali ko sa ganyan, tapos utusan ako, oh, Xerox mo to? Yun, sinisigawan ka. Sinisigawan ka, ganyan. Experience ko po lahat po yun. So, yun po ang trabaho ko. So, eventually, nung nanganap na ng misis ko sa anak ko, kailangan ko sabi ko magbago kasi minimum lang po magkano, 200 lang po ang minimum, 180 yata. So, utusan ka, sisigawan ka. Sabi nun, liit pa nun. Palipat-lipat. Tapos utusan ako, ganyan, sigawan ka for how many years. And then, nag-try po ako na mag-resign po ako. Yung asawa ko, wala pang trabaho. Ando doon pa kami. Nung mag-resign po ako noon, sinubukan ko mag-ahi-ahente na commission basis, wala pong sweldo. Kasi diba, nung nanganak ako for 2 years, kailangan ako yung mag-alaga kay Steve. Mm-hmm. Usapan namin yung dalawa. Kailangan ka mag-iakoy.
Di, sige lang, ikaw lang talk ng talk. Ako eat ng eat, sige lang. And then, no? Nag-ahente po ako, muntik po ako matunugan dun po sa parang ko mga squatter area po yun. Slum area na lang, wag na squatter slum. Sinunog po grabe, nasa looban po kami at dun po kami decide na kailangan namin umalis. Hindi po kami inabot ng bahay namin, pero grabe. Yung anak ko maliit pa na talagang grabe. So napunta po kami sa Angono kasi andun yung nanay. Lambon ba si Steve noon? Sa kaisang taon lang po. Kakaisang taon pa birthday pa. Tama, tama, kakaisang taon pa lang kasi ano ba? April. March nangyari yung sunog. Oh, yeah. Tapos April tayo nag-decide na lumipat. Mm-hmm. Saglit lang, parang April 6 tayo na sa Rizal, diba? Tapos so, nung masunog po kami, nanay ko, tinulungan kami makalipas sa isang maliit din na parang sabi nila hindi ma-apartment, tabi ng bahay ng nanay ko. Wala po kaming down payment. Kinusok ng nanay ko yung may-ari, nakiusap po siya kasi kaibad, kakilala niya yung may-ari matanda na makalipat kami nang wala po kaming down payment. No. Tapos, nung makalipat po kami dito sa Angono, syempre, ako lang tatrabaho. Sa totoo lang po, hindi usap pag ano-ano. Dumating yung point na syempre, walang trabaho asawa ko, ako lang tatrabaho. Tapos, commission basis, pag wala pong benta, wala kang commission, wala kang pera, wala kang yun kakainin. Na yung lumipat ka sa corporate giveaways. Oo. Dumating po yung point na wala ko yung makain ng asawa ko, ginawa lang nanay ko, binigyan kami ng isang mangkok na fried rice, ang tanda-tanda ko, saka po, itlog, ginawa ko po. Maliit na bitlog. Parang, yung maliit lang, yung maliliit. Kasi nanay ko, mahirap lang din po ang nanay ko, so alam niya wala kami makain. Yung anak ko po, yun lang po ang sinasave namin sa panggatas. So, sumubo lang ako isa o dalawa, binigay ko sa misis ko. Ginawa ko, may mga kaibigan po ako kasi komo marami po ang kaibigan. Dahil ako po yun nung araw ay manginginom. Hindi naman po lasinggero, manginginom lang po. Magkaiba po kasi yun. At doon po ako mahingi ng tulong. Karamitan po, mga kumpare ko, malaki pong tulong sa akin yan. May mga point po na nagiinom kami pag walang gatas yung anak ko. Kila po nagibigay sa akin pang gatas. Pare, pag-iinom tayo, inaano ko, walang pang mabibigay po kami. Dumating yung point na ang gatas niya dapat ganito. Ang binibili namin, beer brand lang. Kasi po, pagka ano po, mas mahal. So, mura lang po ang beer brand. Last na gatas po. And then, after po noong mga bagay na yon, nagbigyan po ng chance yung misis ko makapag-work. Doon na po nag-start yun, 2003. Kasi 2002 po kami lumipat ng Angono, Rizal. 2003, nag-start na po yung asawa ko magtrabaho. Ikaw na magtuloy kung ano naging discarte natin doon. Baka pa kumakain. Baka makakain. Nawala ako. Ano yan sabi mo? Asan ka naman pati? Active nakapag-work ka na. Ikaw na i-start nag-work 2003 sa isang trabaho. Na kasi nakahente ka pa muna. Nag-corporate giveaways muna ako. Nag-work ako sa hawak siya ng mga Unilab products. So sa Mercury Drug ako nag-work. So every day siguro ilang mga 5 branches yata na Mercury Drug yung pupuntahan ko tapos aayusin ko yung mga stocks na mga product nga nagawa ng Unilab. So Dicer. Mm-hmm. Dicer 'yun. Tapos, siguro nag-start ako, nag-start ba ako ng mga July? No, mga July. Pero July noon, nag-start na rin ako mag-send ng mga resumes sa ibang mga companies. Kaya sabi ko, yung sahod kasi doon as in minimum talaga. So sabi ko, hindi pa rin talaga sapat. Kasi syempre, magbabayad ka ng apartment, magbabayad ka ng water, ng electricity, yung gatas pa ng anak ko. Diba, hindi lang naman pwedeng gatas. Siyempre, may kailangan, may extra ka dyan. Kasi pag nagkasakit, alam mo yun, wala naman kaming huhugutin. So, nung mga September, pinalad naman ako, natawagan ako ng isang BPO company. Alam ko, nasabi ko na to sa isang vlog ko. Yung EPLDT Vocative, yun yung unang BPO company na natanggap ako. So, nag-start ako din ng mga September. Tapos, ano ba susunod ko dun? Una, ako po, kaya na yung pagkain mo. Sorry na. Kaya naman ko nung kasi gusto ko pa kain. Kaya naman namin yung asawa ko. Kailangan ko niya maregular. Ang ginawa ko, naiwan po ako sa bahay. Ako po nag-alaga ng anak ko for 1 year. 4-6 months. No, 1 year. 1 year nabot. 1 year. 2003 po siya nag-work start. 1 year po ang sa bahay. Minsan pag may kliyente po ako, natatawagin ako. Babakasakali ba ako mita? Iiwan ko sandali sa nanay at anak ko. And then,
biyaya ko ulit. Pagbalik ko ulit, wala pa rin naman talaga. Kaya yung asawa ko pa rin ang talagang kumikita, ang muna breadwinner sa akin. And then, 2004, ito na po yung kakadasal po namin. Kasi ako po, hindi po ako pala simba. Pero ako yung madasaling kahit saan po ako naliligo, kahit saan. Basta, kahit saan, nagdadasal po talaga ako. Na, ang lagi ko sinasabi, pagbigyan mo lang po ako ng pagkakataon, pangahawakan ko po ito para mabago ang buhay ng pamilya. Yun po lagi ang dinadasal ko. Ngayon, 2004 po, nag-try ako mag-start mag-apply ng call center. Sabi ko sa asawa ko, naku, hindi ako marunong English. Sabi ko, paano ba yan? Pero sabi ko sa mga kumpari ko, pare, naglista ako ng 100 pirasong call center, sabi ko. Ngayon, a-apply ako to isa-isa. Doon sa 100 na yun, pag hindi ako natanggap, ewan ko na lang. So, eto na. Unang apply ko, eto. Uwing luhaan. Oo, unang apply ko, formado ko eh. May damit, ganyan, formado. Unang apply ko, ang sabak nung interviewer, malupit yung English, yung accent. Nagulat ako kung ano-ano siya. Siyempre, ang disruta, tatawa ka na lang namin. So, alam mo na. So, alam mo na, wag ka nang umasa pag sinabing sabi ganun. Ko, okay, sige, sabi ko sa pare, meron pa akong 99 na naka-deserve. Amazing! Ito, pangalawa ngayon. Tinawagan ako ulit. Maswerte ah. Talaga, ang Diyos. Susubukan ako. Pinapunta ako. Sa mga katuwid, hindi pa rin ako pumasa. Awa ng Diyos. Pangatlo, ito na, pangatlo. Teleperformance po, ito yan. Naganap sila ng Dell salesman. So, ahente po ako. Nag-apply po ako doon. Eh, may idea po ako sa pag-agapumpunin ng computer. Kaya kahit pa paano, imagine nyo ang Panginoon Diyos. Pinagsama po yun, salesman. Yun po doon ako. At ito pa mabigat. Kailangan po kasi may typing speed. May typing speed. Eh, kung nga, hindi ako mag-computer, di naman ako sanay ginawa ko, nung araw nag-apply ko Friday, baksak-baksak po ako. Ang sabi ko sa akin sir, sabi niya, Monday balik ka, ibibigyan niya pagkakataon isa. Practice pa rin ako. Wala talaga. Pagbalik ko ng Monday, talagang wala na. Napakababa lang ng typing speed requirement nila, parang 25 na. Wala. Ang typing speed niya nasa 20. So, kulang nang, di ba? Ang ginawa ko, alam niyo yung pangatlong try ko ng Monday na yun, sabi ko, bahala na. Binanatan ko lang. Bahala na. Pag-enter ko, tuntuan ng babae. Sir, pasado kayo. Di tuntuan ko. Sabi ko, ayun. Take God, ganyan. Di final interview na. Doon na-interview ako, sabi ko ngayon. Hinabi ko yung dahilan kung bakit ako nagpapasok sa ganun. Anong gagawin talaga. And then, binigyan akong pagkakataon makapasok sa ganun. And then, sabi ko, nagpasalamat kami, nagsimba ako. Sabi ko, binigyan niyo po sa amin ito, panghahawakan namin ito at usahin namin. Doon na po nag-start. May trabaho na po ako, asawa ko mayroon trabaho. So, habang along the way po, siyempre, maliit pa, hindi ba nung kalakita namin, kinikwenta ko, ginawa ko po namin, kung ang bahay po namin, maliit lang po. Maliit isang lang din diretso po, lang siya talaga. Isang square lang po siya na maliit. Parang 10 square meter lang po or less. Napakalit. At wala pong yun, wala pong kisam eh, kaya po pagkatag-init, para kayong pinupugon. Mas in yung bakal niya, no? Yung bakal niya, grabe. To the point na yung electric fan namin nakatapat sa may bintana. Correct. Tapos naglalagay pa kami ng planggana na may yelo para lang lumamig. Pero talaga sobra pong init hangin. Para pag natulog ka doon, para kang paglabas mo naka-spa. Para totoo, para kang pinandikan. grabe. So, ang sabi ko po sarili ko noon, may nakikita ko dinadaanan ng pumaliit na lupa dito along the way yung subdivision. Sabi ko, sabi lang ang harap ako, paggabi pa, because sana one time makakita ko, makakuha ko dyan ng lupa. Pangarap ko lang po yun, sana makakuha ko dyan. Isang araw, may pumunta sa aming ahente. Inaalok yun, lugar na yun, nakita ko. Ito pa, Himala, lilimandaan po yung pera ko. Sabi niya, paano mo papareserve? Kailangan 10,000 reservation. Sabi ko, lilimandaan yun sa akin, pwede mo pa sa akin i-reserve yung part na yun, kasi isa na lang yun. Sige, limandaan, binigay niya ako. Kaya sabi ko, kukuha ko. Guys, 500 na reserve namin yung lote. Kaya sabi ng babae, sige, sabi niya, reserve ko sa'yo. Pero pagdating ng panahon ito, wala na ito. Ako, sige. 1 month naman binigay sa ating tanning yata eh. Hindi, ilang linggo lang. Eh, tama-tama, kukuha ko ng 13 month. Pagkuha ko ng 13 month, kasama ko, asawa ko, nagbayad po kami sa Cubao. Di automatic, meron kaming start, pang-start. And then, naghulog-hulog kami. Dumating yung point na, wala kayong panghulog, halos mapuporfit na po yung lupa. Kukuhain na sa amin kasi
ilang buwan kami nakapaghulog, nag-letter na sa umiyak na yung asawa ko, wag niyong kuwanin, ganyan-ganyan, tutuloy po namin. Halos nagmamakaawa ko dun sa manager na wag i-forfeit kasi nga parang... May nahulog na tayo, mga 40,000 na eh. Mga ganun. Oo, hindi more than na. Malaki-laki na rin. Kaya lang kasi, yung di ba yung equity, kailangan kompletuhin mo yun eh. For a certain number of months lang, parang 6 months. Eh kami parang 8 months na hindi pa rin kumpleto. Kasi nga, ang monthly natin noon is 16,000. Hindi. 16 ba? 6 lang. 4,000. Mababa pa kasi noon. 4,000 or almost 5,000 per month lang po yun. Ay, yung equity ba? 60,000 equity. Pero yung monthly po niya, nasa 7 ang monthly natin. Nasa 7,000 po eventually. Kasi po, ang total po na mabayaran namin yun after 5 years, nasa 700,000. Kasi po, ito ang plano namin, sabi ko sa asawa ko, ito gawin natin. Kaysa tayo kung mag-anong gawin natin, gumawa tayo ng mga bahay, ang idea ko po kasi, bumili tayo ng lupa. Bumili tayo ng lupa, ang plano ko, pag nabayaran natin yan, pag naibenta natin yan, pwede natin tutubuan yan. Ganyan, yung pagbebentahan noon, pwede tayo bumalik isang maliit na bahay at lupa. Kumbaga, two birds in one stone. Yun ang plano namin. Dasal. Trabaho, ng utang kami sa lending, ganyan-ganyan, para makapaghulog. Para matuguran. After 5 years po, 2010, nabayaran na po namin yan at nakuha po namin yung title. So, meron na kami puhunan. Sabi ko, pagbibenta mo to, pag ano, 700,000 yung pera namin doon sa lupa, o pwede nang betting 1 million. So kita na kami. Kaya lang, kulang pa pambili ng bahay at lupa. So ang nangyari nito, pagkatapos po nito ang nangyari, lumipat po ako ng kumpanya sa JP Morgan, lumipat po ako. Paglipat ko ngayon, sabi ko, darasal pa rin ako, sana mabigyan pa ako ibang pagkakataon. Ngayon, may ahente po, nag-alukuli sa akin. Inalok ako ng lupa uli, sa mga bundok, ayoko, sabi ko, masyadong malayo. Ngayon, dito po, sa itong titira po namin, sa Blue Ridge, Executive Village po ito. Sabi niya, meron akong isa. Sabi niya, gusto mo, punta tayo. Pinuntanong namin ito. Imagine niyo po, 2012 po iyon. Halos pumuna po itong mga lote, may mamayari na po. Tatlo na lang ang titira. Umikot kami, pagpasok, ayan, bakante yan. Sabi ko, kaya tumbok, ayoko niyan. Ikot kami uli sa pagdang taas. Kasi isang malaking bilog lang ito. Isang face lang. Isang bilog lang ito. Sa taas, kaya lang malapit doon sa parang bundok na parang baka mag-pull-up or baka mag-landslide. Pangatong ikot namin, sabi niya may isa pa. Ito pong kanto, ito po malapit sa main gate. Ayan po yung main gate namin. Ito po, pagpasok niyo, prime lot po ito. Ito po yung pinakamalaking lupa na isgal ng cut dito sa subdivision at sa village na to. So sabi niya, ang Panginoon Diyos po, maniwala kayo sa akin, binigay sa amin ito. Wala akong nagmamayari, kasi kalimit iba ho rito, resale, ginawa pala ng mga ibang binibili, kasi resale nila, cash na. Imagine niyo walang mayari, Santa Lucia mayari nito, sila mismo, hunugan for 5 years. Ngayon, ginawa namin, ganun ang ginawa namin, hunugan po namin siya ng 5 years. Pag-hulog kami ng 5 years, tumaki, magkano na. So nabayaran po namin to ng all nasa 1 million din, almost 1 million. O may 1 million may get. Ngayon, itong nabayaran po namin ng 2017, nabayaran namin siya. Ang nangyari ngayon, nag-ipong kami ng asawa, sabi ko kulang tayo sa pera. Ibebenta na namin yung isang lupa namin isa pang paggawa. Kasi parang yun ay naging plano, kaya lang kulang. Paano namin ibenta? Kulang. So ang ginawa po namin, nag-ipong kami, nag-copy kami ng banko. Sabi ko, mag-ipon tayo ng banko, walang withdrawan, sabi ko. Mag-ipon natin ng banko, tinatin ko kaya natin mag-ipon ng kalahating milyon sa isang taon. Kasi may mga bonus kami. Nag-overtime ako noon, maniwala kayo. Papasok ko na Sabado para pagdagdag. Hindi, after 1 year, hindi po siya umabot ang half million, pero nasa 400, almost 400,000 yata, 500,000, almost. Sabi ko, muntik na. And then, itong asawa ko po kasi meron siyang share or stocks of machine nila. Ang ginawa niya, kinuha niya yon pandagdag. So meron na kaming almost 1 million. Tapos naibenta po namin halos itong bahay namin na ay yung lupa namin sa Taytay na pinagbenta po namin. Malaki po yung naibenta namin doon. At yun po ang ginamit namin. Pinaad po namin ito. Kaya namin napagawa po namin itong bahay namin na to. Doon po nag-start lahat, yung hirap na ginapang namin. Yung doon po lahat-lahat. Kung pero pa yung po, cash on hand natin. Oo, may cash on hand pa po kami. Kumbaga may marami kaming inipon na pera.
pinag-ano-ano. Sabi nga nila po ang halaga raw ng bahay namin. Supposedly, sabi na nagsasabi. Okay. Kung papa ko nasa 5 million yung bahay namin. Eh, common, hindi naman kami ganun kayaman. But sana kung ako'y kasing yaman ng mga, ipakman na, napakayaman talaga. Napakayaman ho nun. So, ang ginawa namin, nagkasay namin po namin yung pera. Pinagkasay po namin yung pera, 3.5 po halos ang nailabas namin dito. Pero hanggang doon na lang po, actually hindi pa tapos talaga totally tapos yung bahay. Importante nakalipat lang kami. Up and down po yung bahay namin, may tatlong kwarto, isang kwarto sa baba, isang kwarto sa taas. Meron kami niyan, may gym kami, may dalawa sa taas. Ayan po, tas sa taas may mga meron kami mga space naman sa taas meron din. Ang labas po namin napakalaki. Kasi halos po yung garahe namin approximately nasa 100 square meter po ang labas namin. Kasi po yung loob halos nasa 775 or almost 780. So parang 150 po itong bahay namin eh. So parang yung 100 square meter sa labas po, kaya po ilang sasakyan ang gamit pag makakasid yan. So doon po nag-start actually, at marami pa po kayong mapagawa nga dito kung tutuusin pa po ito. Ang inaalo lang po namin na nag-iipon hula kayo kung kayo uli ng konting pera, panibagong ipon para naman makatapos namin bahay namin. And then siguro nga sabi ko nga sa mga kaibigan ko, it's about time after nito kuha na kami sasakyan. Wala ko kaming utang dito sa bahay na pinagawa, wala ko kaming loan. Pero sabi ko sa mga kumpare ko, yung pangako ko sa anak namin na kukuha ko siya ng sasakyan. Kasi to, totoo lang ho, ang naging plano namin ng asawa ko doon, meron po kaming time frame. Time frame po ako, sabi ko sa sarili ko noon, pag elementary anak ko, pagkatapos po ng grade 6 niya, kailangan natapos na namin yung lupa doon sa... Kasi dapat nga, di ba, sa mga ganyan, pinaka-secret kasi natin, lagi tayo may goal. Dun sa goal na yon, kailangan may steps ka na gagawin to achieve that goal. Hindi pwedeng ganito lang, ay gusto ko yan mangyari, tapos hindi naman pala magagawa ng paraan. Pero maniwala ho kayo ha, pagdating ng grade 6 sa anak ko, nakuha na namin yung lupa namin sa taytay. Tapos sabi ko, pagkarang ng high school, kailangan bayad na namin itong lupa na to. Nangyari po yun, bayad na rin po yun. Eh sabi ko, kailangan, kasi before that, back in 2004, sabi ko, kailangan, pag mag-college ang anak ko, kailangan nakatayo na yung bahay namin. So, ito po, college po anak ko, second year college na po siya, civil engineering po kinukuha niya. Okay. Hindi mo siya katalinuhan. Mas matalino kasi ako sa kanya. Sila. Ayun. Pero, at least, nakatayo na po yung bahay. Eh, ang promise ko po sa wait anak lang. Ko. Na, hindi naman talaga siya katalinuhan, pero ang dami niyang award. Dami niyang medal. Oh. Kasi, hindi, kapira kasi naman natin eh. Hindi mo kailangan maging kumuha ng mga, tawag ito, yung eskwela, mga honor yun, importante na sa average ka at wagbaba. Okay. Enjoy mo yung kabataan mo, teenager mo hanggang sa paglakas. Para ma-enjoy mo kasi hindi sa kalandadaan doon eh. So, doon nakuha na namin yung natutupad lahat yung nangyari. College yung anak ko, may bahay na kami. Ang sabi ko sa anak ko, pagka nakatayo yung bahay natin, sabi ko dati, bibili ka sa sasakyan. Ngayon, ito na po yung pinaplano namin. Ito mong sasakyan, siguro, hindi natin alam kung wala akong pambili ng cash na to kasi wala na ako kaming pera talaga. So, baka ito na po yung bala kong i-apply. Hindi ako sanay ng car loan. Actually, hindi ko alam kung paano. Hindi ko na alam. Pero... hindi ko pa alam. Eh sabi ko nga, pwede naman pag-ipunan namin, pag-antayla anak ko, isang taon lang, pakapag-ipon kami, cash na namin. Pero umaga, marahil pang posibleng mangyari ng baba. Yun lang po yung ano namin, yung may share ko sa inyo, sa kami yung ginawa namin, yung pagod, hirap namin. Ah, nag-uulam mo kami, maniwala kayo dati, Chicharon, yung mga titirya. Kasi itong asawa ko, hindi marunong. Ako, sanay ako nun eh, kasi laking hirap ako eh. So, duro ako siya kumain chicharon, ulam sa usawan, patis lang. But tanda mo, ulam natin, may kare, binigay si mama na kare-kare. Hindi ako kumakain kasi na kare-kare, umiiyak ako. Kasi hindi talaga ako kumakain. Eh, bigay lang din ng biyanan ko yun kasi wala naman talaga kaming pera dati. At saka ang dami namin pinagdaanan. Yung ang dami namin, alam nyo yun, yung kahit gusto namin kainin, hindi namin mabili kasi wala kaming pera. Tuturo lang tayo tapos, sa mga, na ospital yung anak ko. Minaliit kami. Halos, alam nyo yun guys, wala akong pambayad ng ospital. Siguro naman na experience nyo rin yung ganun. Halos, alam mo yung mangungutang ka talaga, yung mamamaliit ka pa ng ibang tao. Yung dami mapipili mo na talagang, ano ka ba, bakit ano, mangungutang ka, yung parang ganun.
Lahat po, kahit po nung ano, sisigawan ka, lahat po, kaya lang, kailangan po, kung may, may pangarap pa, kailangan po, lunukin mo lahat yung fried chicken mo. Sausaw mo na sa ketchup, painin na yung fried mo na yun. Pero ang ano doon, hindi ko talaga, wala akong sinasabing bad sa kanila. Lagi wala lang kami nagpipray na kailangan ayusin natin yung ano natin, pero, yung buhay natin, ayusin natin para ma-achieve natin, ganyan-ganyan, para hindi tayo namamaliit din ng ibang tao. Kaya sabi ko, tayo, kasi naranasan namin yung wala eh. As in, zero, zero, zero talaga. Wala makain? As in, wala guys. Halos maiiyak na lang kami kasi wala talaga kaming pagkain. Anak lang. Pero ang inano namin, na hindi natin ipapa-feel dun sa ibang taong nangangailangan, kung meron kaming itutulong, tutulong kami kasi naranasan namin yung gano'n, yung walang-wala ka ng mahingan. Yung gano'n, kung wala talaga kaming iaabot, eh wala talaga. Kaya lang kung kaya namin tumulong, tutulong kami hanggat kaya namin. Yun ang pinagpipray din kasi namin. Kaya sabi ko kaya siguro binibless kami ni Lord, thank you Lord talaga. Kasi nga, yun yung nasa puso at isip namin na kung kaya namin tumulong, tutulong kami. Nang walang inaantay na kapalit, kahit pasalamat, kung hindi mo kami maalala, wala sa amin yun. Basta kami nakatulong kami kasi alam namin yung pakiramdam ng wala. Mahirap. Sabi ko nga sa inyo eh, yung pang-api, yung panduduro sa amin, grabe. At ito manatawa kayo, kasi ako po ang taong tao dito ng ginagawa itong bahay namin. Ilang beses po ako napagkamalan ng construction worker. Yung isa po, taga... Umibili ng Yossi ba yun? Yung isa, yung kasi taga Santa Lucia po, sinagkakapit ng tubig. Inakaupo ako doon, eh, suit ko po, sando lang. Ano lang? Butas pa ba? Butas pa. Ako, kasi ganun lang po ako eh. Hindi, nakatinela. Ganun ang suit ko po. Tapos binatuan ako ng piso. Pabili ng candy, sabi sa akin. Napatingin ako sa kanya, sabi ko. Kasi katabi ko, Yossi, mga candy. Yossi, yung tinitinda. Pero tinitinda po nung ano, nung kabila. Yung sa guard. Oo, sa guard. Sabi ko, pwede isang candy, ginanon ako. Sabi ko, ay, hindi yung akin yan. Sabi niya, ay, ano yan? Sabi ko, ay, hindi yung akin yan. Ako may-ari ng ginagawang bahay na yan. Saka po siya nagulat. Tapos isa naman, yung nagdidiritero ng mga buhangin, ganyan-ganyan. Siyempre, nakita ko, pagod, kawawa ng mga simento, ganyan. Sabi ko, ay, binigyan ko ng soft drinks. Ang sabi sa akin, hindi, wag na. Sabi niya, okay lang, ang hirap na, mahirap, maliit naman sweldo natin mga construction. Sabi ko, hindi po ako construction worker, ako po may-ari ng bahay. Nagulat sila. Nagulat, ay, nalagay ko ba? Sabi ko, pero okay lang, normal lang yun. Sabi ko, normal lang yun. Pero, measure ko ito po lang. Sa sobrang hirap namin, ang sabi ko na sa sarili ko, tanda ko na may mga nangaabi sa amin, mga nalalait. Ang sabi, hindi ako magkagantin. Ang sabi ko lang, puprove namin sa inyo one day, darating yung time na maaabot namin yung pangarap namin. At ito na nga po, andito na po kami. Hindi pa po tapos, pero almost there na po kami. Malapit na. Ito na po yung pangarap namin na sabi ko nga, bago ako mag-retiro, gusto ko, kuya. Dapat po talaga may apartment pa nga eh. Kaya lang bawal lumagpo yung apartment dito. Bawal dito, executive village kasi. Dito, bawal. Bawal. At ang mabigat po, naubos na po yung pera namin, totoo lang ano. Akala ng mga taong lahat nakakit, ang laki ng baka ng mga nila, ang yaman-yaman. Hindi ko kami mayaman. Nag-ipon lang ho kami for 15 years. Nagtaga ho kami, sabi nga, huwag wala kayong kotse para maano. Pwede ko kayo ng kotse para mas maginhawa buhay mo. Ano si Ibrio sagot ko? Mas maginhawa ho kami pag may bahay na kami. Kasi pag ang kotse, wala kang bahay, hindi po maginhawa. Kasi ang kotse po, nagdi-depreciate ang value. Pero, sorry naman po dun sa mga inuulay, yung mga sasakyan. Ano? Wala naman po. Okay lang ho naman, sa inyo naman ho yan eh. Kayo nyo yun eh. Pero kami yung discarte namin. Yun yung discarte namin. Yun yung isa sa mga steps na ginawa. Bumili ako ng property na sabi ko, lalaki po ito, magtutubo po ito pagdating ng panahon. At ito na nga po yun. Tama. Ayan. Kaya po, sa akin na po, saan po maka-inspire po ako. Marami, totoo lang, nung mapatayo po namin itong bahay na to, marami pong tumatawag sa akin, sa misis ko lalo. Maraming na-inspire, maraming ano. Isang opisina ko, sabi pa niya, nakita raw niya rin sa anong tawag doon? Home builders ba yun? Home something? Nakalimutan association. Sabi niya, nakita ko yung bahay mo ha. Sabi ko, ha? Paano kung makita? Hindi ko pinupost yan doon. Pinasinasali ko kami doon. Sa grupo. Kalimutan ko na sa FB. Oo, parang ano yun eh. Parang association ng mga, may mga paharap na malalaking bahay na ganyan. At parang mayayaman lang. Eh, hindi naman ako mayaman. Hindi po ako mayaman. Sabi niya, nakita ko yung bahay mo. Ang ganda niya. Sabi ko, hindi yung ano yan. Eh, ano lang ho yan. Mahirap lang ho kami. Yung iba, akala tuloy, kami yung ano ba tawag dito, nakipost dun sa bahay. Uh-oh. Kaya sabi ko, amin yan, kaya ko ipakita lahat.
mula sa plano kasi hindi naman yan tinayo lang na ganyan. May plano kami dyan, may pinasa namin yan lahat sa building permit, sa Santa Lucia, lahat ng docs na sa amin. Kaya sabi ko, kung sino nag-post niyan, bahala na lang siya. Siguro, iniisip niyang kanya or baka na-inspire lang siya kaya niya pinost. Kaya lang kasi without me knowing that, na ipopost niya. Kaya nagulat na kasi lang. Kasi na ba yung kayo kusina mo na pinost sa pamilya niya, kinuha yung picture natin, di ba? Parang may mga ganun pa, di ba? Mm-hmm. Pinost sa mga pamilya niya. Pinakita lang siguro nila. Pinakita kasi natuwa lang naman. Proud sila, proud. Mm-hmm. Pero ako, natutuwa ako doon na kasi. Na someday magkakaroon kasi naka-inspire po kami. Maraka-inspire po kami sa mga tao kasi at totoo lang, marami pong hindi inakala na mangyayari itong ganito. Kasi kami, o simple-simple kami, o empleyado lang mo kami. Simple-simple lang mo kami. Hindi nila akalain na pandemic time, tapos pandemic time, pinagpatayo kami ng bahay. Na parang, kung kailan pandemic time, patayin na napakahirap na mga ganito. Ang dami situation. Kala nila tumama kami sa loto eh. Hindi mo kami tumama sa loto. Hindi naman kami tumataya. Siguro, kung tumama sa loto, ang sasakay ko na puro Lamborghini. Lamb lang. Walang gini. Ngayon po, wala. Ang motor ko po ay pag-tricycle. Kasi ang sabi ko, binili ko yon ng 2018. Hindi ako marunong mag-motor. Bumili ako ng motor. Sabi ko sa bumili ng hatid mo, bakit? Hindi ako marunong mag-motor. Ba't ka bumili? Gusto ko matuto. Hinatid ako at pinag-practice ang at napakinabahan ko ng gusto. Sabi, ba't yan ang binili mong motor pang tricycle? Kasi pagdating ng time, pag-retiro na ako, kakabit ako ng sidecar yan. Kakabit ako ng sidecar yan, kikita yan. Pag kumita yan, babalik sa akin yung pinabili ko ng motor balang harap. Tawas ako siya ng tawa. Sabi ko, hindi. Yun ang mentalidad ko. Ayoko na masyadong maraming mag-arbo yung mga ano. Ayoko na. Pero anyway, hanggang nasabi na muna kami, sana po. Basta ang secret lang dyan, dapat may goal ka, mm-hmm. Set your priorities, make an action. Para sa in the end, di ba, hayahay na lang ang buhay mo. Hindi, ano doon yung dasal talaga? At syempre, above all things, syempre yung prayer. Maniwala po kayo doon. Hindi ako pala si ibang tao, pero kahit saan po nagpupuntang dadasal po ko. At pag minikita ko, pinapangarap ko po, dinadasal ko po yun. Nagkakatotoo po yun, maniwala kayo sa akin. Ito pong corner lot, prime lot, 117 square meter. Isa sa pinakamalaki po itong cut dito sa village na to. Natataka sila bakit daw din nila nakita to. Sabi ko, tinakpan mo ng Panginoon to para sa amin. Binigay sa amin. Amazing. At hulugan ha. Hulugan po ito. For five years. Hulugan po ito. 5 years. Totoo lang, kaya napakasaya namin. Kumbaga, ano yun yung fruit ng paghihirap? Fruit of our labor. Yes. Yeah. Kasi nagustuhan din namin na magtayo na lang ng sarili. Kasi nga, meron din kaming kinuha before na hindi kami naging masaya sa naging outcome. So, parang sabi ko nga siguro it's not for us talaga. Kaya sabi ko, nag-usap kami na mag-ipon na lang tayo para mapagawa natin yung gusto nating bahay. Tapos ang daming ginawa ni Lord na mga alam niyo yung mga tumutulong sa amin na ito, ganito, ganyan, lahat. Kumbaga, nililay na sa amin, sa harapan na namin, kung ano yung mga gagawin. Sa pansuwerte po namin, buti na lang, yung anak ko namin mabait, masunuri. Amazing! Yes! Pero ayaw magpakita sa camera. Ako kasi, ganun ko tapang artist tayo niyo. It's a serum frog yan eh. Pero ayun po, nakatulong po sana kami, nakapagbigay ng tip inspirasyon. Gawin niyo po iyon. Mag-focus kayo, goal, focus, priorities, sabi ko, yun lang. Kumbaga, yung sa kabayo, may tapaho, focus kayo doon kahit anong gawin siya. Matutupad dyan. At saka yung sa money. Mm-hmm. Kailangan hindi puro labas ng kailangan labas. Kailangan wise ka. Kailangan, pinagkaralan namin yung ikot ng pera namin sa sweldo namin sa ako. Yung ikot namin, pinagkaralan mo namin yun. Yun lang po ang kaya ng pwede yung pasok ng pera sa kanya, pasok ng pera sa akin. So, pinagsasama namin para alam namin kung pag eto na, tapos na yung mga bills, eto na yung itatabi natin eh. So, tabi muna bago yung bills. Ganun ang ginagawa namin. Meron kayong pangkain na pang masarap. Bawa, isang childuan, meron kakain na masarap. Parang sarili namin. O, diba? Parang ang ano kasi namin noon, pag sumahod kami, kahit yung gusto namin pagkain, makain namin. Diba? Pero yung mga halimbawa, may papabiling ganito, ganyan, ay sa susunod na tignan natin hanggat yung budget. Po, hanggat hindi po sira yung gamit, hindi ko pinakakawalan. Kawawa nga eh. Kailangan, kirang sira lang siya, talaga totally suko na. Yun. Saka hindi ko kayo malukay. Sabi ko sa inyo eh, pagka hindi malukay sa pagkain, sabi ko, chicharon lang mo lagi. Ay, ganyan po, dito na kami sa bahay na malaki.
Nag-uulam mo kayo ng mga chicharon. Chicharon lang, guys. So, means, alam niyo, cracklings. Cracklings, biwi. Uwisi, ang sarap. Yung shrimp, na hot and spicy, ang sarap. Noodle. Pati yung anak namin, wala siyang pili. Matakaw nga kasi. Yung wala siyang pili. Kahit anong ulam, wala siyang pili. Pero ayun. Pero anyway, ano makatulong? Kasi totoo lang eh. One time, isa sa next episode natin, yung pictures po ng bahay papakita namin. Papakita namin. Pero actually, kung nakikita nyo na yung ibang vlogs ko, yung sa mga doggies, actually, yun yung before na nilipatan namin, bago kami dito nakapagpatayo, kung makikita nyo, kung mapapansin nyo, hindi siya talaga maayos. Yung sahig, walang kulay, yung mga dingding, as in parang medyo sira-sira na. So, ganun. Doon kami nang galing talaga. So, wala naman kami doon. Okay naman din kami. Susunod? Yung landlady namin. Kano'y susunod makita yung may sasakyan na kami sana. Yan. Malay mo, nilarasal kami. Kaya lang, sabi ko, pag hindi pa panahon, hindi pa panahon. Pagdating ng panahon, darating ibibigay sa inyo sa pasya. Pag oras na. Tama. So, guys, yun lang yung aming vlog for today. So, itong Jacqueline's na to, nung lumipat kami dito sa Binongonan kasi ang tagal nang hindi na kami naka-order sa kanila. So, total nang de-deliver naman sila dito. Ayan. Tapos sabi namin, isip tayo ng topic na pwedeng pag-usapan. So, yun yung naisip namin na parang yung nangyari sa buhay namin hanggang sa ma-reach namin ito now, yung current. Pero again, guys, this is not to brag. This is to inspire sa inyo na kung kinaya namin, makakaya nyo rin. So, discipline lang din. And then, a lot of prayers din. Maniwala kayo believe, sa akin. Believe in yourself din sa partner mo, sa family mo actually. Kasi sila talaga yung magiging katuwang mo dyan. So, walang magiging imposible. Saka, isa pa rin yun. Totoo pala yun, pag maraming nanlalakit ang aapi sa iyo. Totoo yun. Hindi nga pala yun. Maging sandata mo yun para yung pangarap mo marating. Totoo. Hindi dahil para gumanti ka. Pero wala kaming ginantihan na. Wala kaming ginantihan. Wala, yun yung doon lang nakabawi ka na sa kanila. Kasi lahat yung tatong sa'yo parang nangyari, parang ganun. Pero ginawa namin, napakasimple. Kasi hindi na-expect. Totoo lang. Tsaka sabi nga, di ba, huwag ka makipag-compete sa iba. Nakikipag-compete kami sa sarili lang namin na kaya natin yan. Ma-achieve natin yan. Pasensya na po kayo. Ganyan po talaga yan. Bomba. Pero yun lang po yung aming gustong i-share sa inyo. I know it's medyo mahaba-haba na. Nakita nyo naman yung aming... Pero ano yan? Pero worth it naman po. Very meaningful. Informative din sa mga gusto. Siguro may mga gusto. Uy, ano ba tawag dito? House reveal daw yung mga gato. Saka na iaayos ko muna kasi medyo ayoko rin. Papatayos pa ho kami. Kasi yung labas lang actually yung garahe. Saka yung dirty kitchen. Dirty kitchen, paabong nga. Saka yung tiles po. Pag ayos na siya lahat, ayan, i-video ko sa December, kailangan po, tapos na po ito. Kasi yun po yung target namin mag-asawa. Pero yun na nga, para matapos na siya, tapos ayun, panibagong priorities uli next year. So, ayun lang, guys. Thank you all so much sa panonood at sa pakakinig. Kakain ako. And if you like this video, give us a thumbs up. Yeah! And comment down below for any suggestions or comments that you might have. And again, this is Paw-nny Videos at iba pa. Bye! Peace!